Third quarter, Module 2, Accelerating, describing motion in terms of acceleration. Have you experienced riding in a roller coaster? If yes, how are you going to describe the movement of the roller coaster? Hindi ba't ang bilis o speed ng movement ng roller coaster ay pabago-bago? May mga times na mabilis ang andar nito at may times na mabagal. Pero bigla din naman siyang titigil na akala mo tapos na ang oras o may sirang pyesa. Pero ilang sandali pa ay aandar na ulit. Kung i-describe natin ang speed ng motion ng roller coaster, masasabi natin na ito ay pabago-bago o with changing speed. Ganon din naman, pabago-bago ang direction nito. Na-experience mo na rin bang sumakay sa merry-go-round? Paano mo naman i-describe ang motion nito? Ang merry-go-round ay umiikot sa speed na constant o hindi nagbabago, pero ang direction ay nagbabago. Ang tawag natin sa change in velocity over time ay acceleration. We define acceleration as the change in velocity over time. Kung gaano kabilis nagpalit ng velocity or the speed with direction ng isang moving object, iyon ang kanyang acceleration. Tingnan natin yung example sa illustration na ito. Ang moving car sa simula ay nakastop. Tapos, nagsimula siyang mag-move ng may velocity na 1 meter per second. Yung 1 meter per second na velocity niya ay naging 2 meters per second. Bumilis at naging 3 meters per second. Bumilis ulit at naging 4 meters per second hanggang maging 5 meters per second. Tapos, bumagal at naging 0 meter per second o nag-stop. From that example, we can say that the car accelerates o meron itong acceleration. There are 3 conditions para masabi nating may acceleration ang isang moving object. Number 1 is that moving object has changing speed. Kapag ang isang moving object ay nagbabago ng bilis, pwedeng bumilis o bumagal, iyon ay may acceleration. Example ay yung moving car kanina. Another example ng object na may changing speed is a falling object. Kapag ang object ay nalaglag, may pagbabago sa speed nito. Tingnan natin ang illustration na ito. Bago mahulog ang bola, ang velocity niya ay 0 meter per second downward. After 1 second, naging 9.8 meter per second downward. And after 2 seconds, naging 19.6 meters per second downward ang velocity niya. And after 3 seconds, ang speed o velocity niya ay 29.4 meters per second na. Take note na ang direction ng movement is still the same, which is downward. So, ang nagbago lang ay speed. From this example, we can say that the speed of a falling object increases o tumataas habang papalapit siya sa ground, and it is because of gravity. Therefore, falling objects are examples of objects that are accelerating. Number 2, changing direction. If a car moving in a straight line begin to turn to the left or to the right, it has acceleration because there is a change in direction. Kapag ang umaandar na sasakyan ay lumiko pa kanan o pa kaliwa, may acceleration ito dahil nagbago ng direction, just like the car in this illustration. Merry-go-round or any object moving on a circular track may have a constant speed but not a constant direction because its direction of motion is changing every instant. Ang merry-go-round ay umiikot sa speed na constant o hindi nagbabago pero ang direksyon ay nagbabago. So
So these are examples ng object na ang speed ay constant pero nagbago ng direksyon. These objects are accelerating. Number 3. Changing both speed and direction. Isa sa mga examples nito is the movement of the roller coaster. Pabago-bago ang bilis at paiba-iba rin ang direksyon ng movement nito. Another example para dito is kapag sumakay tayo ng sasakyan going to a place. May times na mabilis ang takbo ng sasakyan at may times na mabagal. And syempre may mga times na lumiliko pakanan o pakaliwa kung saan man tayo pupunta. Sa cases na ito, kagaya ng roller coaster at ng car na sinasakyan natin, masasabi natin na merong acceleration ang mga moving objects na ito dahil may change in speed and direction or yung mismong velocity. In your module 2, you will answer this activity 1 where you will identify which of the following pictures show objects that has acceleration. Lalagyan nyo ng happy face ang number na nagpapakita ng acceleration and sad face naman kapag walang acceleration. Remember, kapag bumilis o bumagal ang takbo ng moving object, ito ay may acceleration. Ganon din kapag nagpalit ito ng direksyon o lumiko, pakanan o pakaliwa. May acceleration din kapag parehong nagbago ng bilis at direksyon ang isang moving object. At syempre, kapag hindi gumagalaw ang isang object o nakastop ito, wala siyang acceleration kasi walang pagbabago sa velocity nito. In this activity, let's try to answer number 2. Cars moving in a curved path at constant speed. Ang sagot dito ay happy face kasi nung dumaan sa curve, yung mga cars nagkaroon ng pagbabago sa directions. For number 8, stalled car. Ang sagot dito ay sad face kasi ang stalled car ay nakastop. Therefore, walang pagbabago sa velocity dahil di naman siya umandar. Kaya walang acceleration. Sagutan mo naman yung ibang items sa activity na ito. Let's go back to the definition of the word acceleration. Acceleration is the change in velocity over the change in time. From that definition, we can derive the formula for acceleration. A, or acceleration, equals change in velocity over change in time. Yung triangle symbol sa equation, or what we call the uppercase delta, signifies the word change sa equation na ito. Ang delta V stands for the change in velocity, while ang delta T is for the change in time. And of course, pag sinabi nating change, parang kapag bumili ka lang sa tindahan, change ang tawag doon sa sukli. At malalaman mo kung magkano ang sukli mo kapag sinubtract mo ang halaga ng binili mo doon sa binayad mo. Ganon din sa equation na ito. Para makuha natin ang change in velocity, yung final velocity or VF minus the initial velocity or VI over the final time minus the initial time. Pag isa lang ang given time sa problem, pwede natin gamitin ang VF minus VI over T kasi isa lang ang given time. The SI or the standard unit for acceleration is meters per second squared. Kasi nga, ang unit for velocity ay meters per second. At ang unit ng time ay seconds. Kapag i-divide sila, magiging meters per second or meters per second squared. Ang meters per second squared ang standard unit for acceleration. Pero kapag ang change in velocity ay gumamit ng unit na kilometers per hour at ang unit ng time ay seconds, ang magiging unit for acceleration ay
kilometers per hour second. Now, let's apply the formula for acceleration to answer these sample problems. For number 1, what is the acceleration of the car if its speed increases from 20 meters per second to 50 meters per second in 5 seconds? Let's identify the given. Ano-ano yung mga nakikita natin na mga numbers sa problem? So we have 20 meters per second, 50 meters per second, and 5 seconds. So ang given natin ay 20 meters per second, 50 meters per second, and 5 seconds. Para mas maintindihan natin ang problem at ma-identify ang mga given, tagalogin natin ito. Ano daw ang acceleration ng car kung ang bilis nito ay tumaas mula 20 meters per second to 50 meters per second sa loob ng 5 seconds? Mula sa problem, ang unang velocity ng car ay 20 meters per second. Tapos, naging 50 meters per second. Kaya naman, ang VI o initial velocity ay 20 meters per second. At ang VF o ang final velocity ay 50 meters per second. Ang time naman ay ang 5 seconds. Sa R, ang hinahanap natin ay ang acceleration ng car. Ang equation o formula ng acceleration ay A equals VF minus VI divided by time. Para sa solution, let's substitute the given. A equals, ang VF sa given ay 50 meters per second minus 20 meters per second over 5 seconds. I-subtract natin yung nasa numerator na mga velocities. So, 50 meters per second minus 20 meters per second equals 30 meters per second divided by 5 seconds. And 30 divided by 5 is 6. So, ang sagot ay 6 meters per second squared. Dahil ang unit ng velocity ay meter per second at ang time ay second, ang gagamitin nating unit for acceleration ay meters per second squared. Kaya ang sagot o ang final answer sa problem na ito ay 6 meters per second squared. And don't forget to box your final answer. For sample problem number 2, suppose a car initially moved 40 kilometers per hour, come to stop after 2 seconds. What is its acceleration? Ang given natin ay 40 kilometers per hour at 2 seconds. Parang kulang ang given sa velocity, diba? Pero kung babasahing mabuti ang problem, mula sa bilis na 40 kilometers per hour, ang car ay tumigil pagkatapos ng 2 seconds. Ang initial velocity ay 40 kilometers per hour at ang final velocity ay 0 kilometers per hour kasi nag-stop yung car. Ang velocity ng isang object na nakastop ay 0 at ito ang final velocity. 2 seconds naman ang time. And para sa R, ang hinahanap natin ay acceleration. For E or equation, ang formula for acceleration is A equals VF minus VI divided by time. Para sa solution, again, let's substitute the given. So, A equals 0 km per hour minus 40 km per hour divided by 2 seconds na time. Let's subtract yung mga velocities na nasa numerator. So that is 0 kilometers per hour minus 40 kilometers per hour is equal to negative 40 kilometers per hour. May negative kasi
Kapag ang maliit na number binawasan ng mas malaking number, magiging negative ang sagot. Kaya naman, negative 40 kilometers per hour divided by 2 seconds. Sa math, kapag ang negative integer ay dinivide sa positive, ang magiging sagot ay negative. So, negative 40 kilometers per hour divided by 2 seconds is equal to negative 20 kilometers per hour second. Yung kilometers per hour second ay unit na gagamitin natin for acceleration kapag ang given na velocity ay in kilometers per hour at ang time ay seconds. So, ito yung example natin na units na diniscuss kanina. Kapag ang acceleration ay negative, ang tawag dito ay deceleration. Ito ay negative acceleration. Nagiging negative ang acceleration kapag bumagal o bumaba ang speed ng isang moving object kagaya dito sa problem na ito. Nung una, 40 kilometers per hour ang takbo ng car. Tapos, nag-stop o tumigil. Bumaba ang speed kaya ang acceleration ay negative. Kapag ganito naman ang problem na ibinigay, the car starting from rest accelerate at 2 meters per second squared. What is its speed after 10 seconds? From the problem, the car starting from rest. Dahil at rest yung car, ang velocity niya ay 0 meter per second. Another given is the 2 meters per second squared. And lastly, 10 seconds. Base sa problem, ang car na nakatigil nung una ay nag-accelerate ng 2 meters per second squared. Ano daw ang magiging speed o bilis nito after 10 seconds? Yung 0 meter per second ay VI or initial velocity. At yung 2 meters per second squared ay acceleration. Yung 10 seconds naman ay time. Ano ngayon ang kailangan natin i-solve? Ang required ay VF o final velocity. At ang equation o formula para dito ay VF minus VI plus acceleration multiplied by time. Substitute natin ang given para sa ating solution. VF equals VI na 0 meters per second plus 2 meters per second squared times 10 seconds. Unahin natin yung nasa loob ng parenthesis. So, 2 meters per second squared times 10 seconds equals 20 meters per second. Makakancel yung common unit na second kaya mababawasan ng isa at magiging meters per second na lang ang unit ng 20. Kaya naman, VF equals 0 meter per second plus 20 meters per second equals 20 meters per second. Ang VF o final velocity ng car na nakatigil nung una at nag-accelerate ng 2 meters per second squared after 10 seconds ay 20 meters per second. Ito ang ating final answer. Para sa activity 2, you will study the given data and answer the questions asked. Ang velocity ng car per unit time ay pinakita sa data table. Let's try to answer questions 1 and 2. Sa number 1, from the given data, what is the lowest velocity? Sa row ng velocity sa table, ang pinakamababa ay 0 meter per second. At sa number 2, which is the highest velocity. Ano naman ang pinakamataas na velocity? And yes, ito ay 60 meters per second. Paano naman kaya masasagutan ang questions 4 and 5? Ang tinatanong dito ay kung pareho ba ang acceleration ng car nung ang time interval ay 0 to 1 second at 0 to 4 seconds.
Bago natin ito masagutan, kailangan muna nating isolve ang acceleration ng car during 0 to 1 second at 0 to 4 seconds. Try nating i-calculate ang acceleration ng car sa interval na 0 to 1 seconds. Ang initial time ay 0 second dahil ito yung unang time. Tapos, ang 1 second ay final time. Nung 0 seconds, ano ang velocity ng car? Ang velocity niya ay 0 meter per second. At nung 1 second, ano naman ang velocity ng car? Yes, ito ay 15 meters per second. Ngayon, isolve natin ang acceleration ng car during 0 to 1 second. Gamitin natin ang formula ng acceleration na A equals Vf minus Vi over Tf minus Ti. Let's substitute the given. A equals 15 meters per second na Vf minus 0 meters per second, which is the Vi, over 1 second na Tf minus 0 second na Ti. So, unahin natin yung nasa taas. 15 meters per second minus 0 meters per second is equal to 15 meters per second. At yung nasa baba naman ay 1 second minus 0 second, which will be equal to 1 second. Ngayon, i-divide na natin ang 15 meters per second divided by 1 second. Ang sagot ay 15 meters per second squared. Ito yung acceleration ng car during the time interval na 0 to 1 second. Para naman sa acceleration ng car during the time interval na 0 to 4 second, we will have this given. During the time interval na 0 to 4 second, ang 0 ay ang initial time. Tapos, 4 second ay final time. Para naman sa velocity, nung 0 second, ang velocity ng car ay 0 meter per second. At nung 4 seconds, ang velocity nito ay 60 meters per second. Ngayon, isolve natin ang acceleration ng car during 0 to 4 seconds. Gamitin natin ang formula ng acceleration na Vf minus Vi over Tf minus Ti. I-substitute natin ang mga given. A equals 60 meters per second minus 0 meter per second over 4 seconds minus 0 second. 60 meters per second minus 0 meters per second equals 60 meters per second, and 4 seconds minus 0 seconds equals 4 seconds. So A equals 60 meters per second over 4 seconds. Now let's divide 60 by 4. So 60 meters per second divided by 4 seconds, ang sagot ay 15 meters per second squared. Ito yung acceleration ng car during the time interval na 0 to 4 seconds. So, balikan natin ang question sa number 4. Is the acceleration of the car during time interval 0 to 1 second and 0 to 4 seconds the same? Kung ang acceleration ng car nung 0 to 1 second ay 15 meters per second squared at nung 0 to 4 seconds time interval naman ay 15 meters per second squared. Ang tanong, pareho ba ang acceleration ng car nung 0 to 1 second at 0 to 4 seconds na time interval? So write your answer sa answer sheet for number 4 and explain your answer. Sa number 5 naman, ang tanong ay between 0 to 1 second and 3 to 4 seconds, in what interval does the car
has greater acceleration? Anong time interval naman ang may pinakamataas na acceleration? Para ma-solve nyo, ibigay natin ang mga given. Ang given sa 0 to 1 second na time interval ay VF na 15 meters per second, VI na 0 meters per second, TF na 1 second, at TI na 0 second. I-solve nyo kung anong acceleration ng car sa time interval na ito. At para naman sa given time interval na 3 to 4 seconds, ang VF ay 60 meters per second, VI na 40 meters per second, TF na 4 seconds, at TI na 3 seconds. I-solve nyo naman kung anong acceleration ng car sa time interval na 3 to 4 seconds. After nyo malaman ang acceleration ng car sa 2 time interval na ito, i-compare nyo at alamin kung kailan naging mas mataas ang acceleration ng car. Yun yung isasagot nyo sa question number 5. Para naman sa question 6 to 10, kailangan nyo munang isolve ang acceleration ng car sa bawat time interval. Iisa-isahin mo muna iyon lahat. Ang mga time interval ay 0 to 1 second, 0 to 2 seconds, 0 to 3 seconds, 0 to 4 seconds, 0 to 5 seconds, 1 to 2 seconds, 1 to 3 seconds, 1 to 4 seconds, 1 to 5 seconds, 2 to 3 seconds, 2 to 4 seconds, 2 to 5 seconds, 3 to 4 seconds, 3 to 5 seconds, at 4 to 5 seconds. Susolve nyo lahat ng acceleration during this time interval. Tapos, kapag alam mo ng acceleration ng car sa iba't ibang time intervals, saka mo sagutan ang questions 6 to 9. Sa 6, ang tinatanong ay kung anong time interval naabot ng car ang pinakamataas na acceleration. Sa 7, ano ang highest acceleration ng car? Ibibigay mo naman dito kung ano ang nasolve mong pinakamataas na acceleration. Sa 8, yung pinakamababang acceleration naman. For number 9, sa anong time interval yung may pinakamababang acceleration? At sa number 10, i-describe mo ang kabuuang paggalaw ng car base sa given data. Para sa Activity 3, Part A, compute the acceleration for each number. Gamitin lang ang formula ng acceleration at huwag kalimutang lagyan ng unit. Example, sa number 1, ang formula ng acceleration ay VF minus VI over time. So, 15 meters per second minus 0 meter per second divided by 3 seconds. 15 meters per second minus 0 meters per second is equal to 15 meters per second. Divided by 3, ang sagot ay 5 meters per second squared. Try to answer the other items in this activity. For Activity 3, Part B naman, you will solve the given problems. Gamitin nyo ang GRESA para mas maging maayos ang inyong pag-solve. For the check your understanding, you will identify the parts of the bicycle that serve as the accelerator or the parts that makes it accelerate and give your reason. Mula sa given diagram ng bicycle na ito, ano sa tingin mo ang part o mga parts na nagpapabago ng bilis at direksyon ng bisikleta? Ilalagay mo ang iyong sagot sa table na kagaya nito. Ibibigay mo yung mga parts at yung reasons kung bakit mo nasabi na accelerator yung mga parts na iyon. At syempre, huwag kalimutang sagutan ang post-test at ang reflection for this module. If you have questions regarding this video, leave your comment below or contact your teacher right away. Thank you.